It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hindi ako guys na isang car washer. Ito ay Lahat, made in China guys. Pero, so ayan guys, meron siyang baril. Ito yung connections niya dito. So, very handy siya guys. So, may tubig na. So, yung po nito guys, dito lang. Ayan o. Meron siyang mga different nozzle position. Pwede natin gawing fog, diretso. Ayan. Ito. Diretso siya guys. Ito naman, pag-fog natin. Ayan. So guys, maganda siya sa paglinis talaga ng mga putik-putik sa ilalim. Meron na dito sa may bandang gulong niya guys. Ito, ayan o. Ayan, malakas yung pressure. Tanggal talaga siya guys. Example guys. So ito guys, example lang to guys ha. Example lang to. Napakahal din niyang galing guys. Talagang magaan lang siya. Matipid siya sa tubig dahil di kailangan ng maraming tubig na supply dahil kinokontrol niya dito guys. So yung tubig kahit na konti lang yung low pressure lang yung gripo natin, nagagawa pa rin niya ng paraan na napagana niya to dahil kinokontrol niya yung dalo yung tubig dito guys. Di kailangan yung malakas na pressure ng tubig. So, yun lang guys, pinapakita ko lang sa inyo yung car washer ko ito. Lujian, made in China. At na-order ko to sa Shopee. Don't forget to subscribe and make comments below. Please like also all my videos from Kaadaps TV. Hanggang sa mga susunod na vlog. Babu. Easy go.